pala. Oh, sister, welcome on board po sa ating programa, Kadungang Bayan, Lingkod Bayan Media, kasama Tony Falcon. Nasaan po ang pagkatanda ng ating mga matangyan? So, nasaan po ang labo? Nasaan po ang labo ng mga beauty natin? Malinaw. Malinaw na, Diyos ko, nakakaloka to. So, kasama Tony Falcon, talaga po ang inyong pangalan ay tinataas at binabantog ng ating pong programa ito, Kadungang Bayan, sa Gipkapa Operatives, na kung saan po kahit po heart attack, 2 seconds lang, mga diabetes, arthritis, tumor, cancer, ay nagkakaroon po ng kagalingan sa loob lamang po ng ilang pong minuto kayo gumaling. Ewan ko lang, ilang minuto. Sabihin po natin mga 10 minutes na lamang, no? So yan po, ano po tunay na pangalan natin, sister? Ana. Ana, ano po? Uwe. Miyoe. Okay, muli po, ilang taong gulang beauty natin? 60. So, 30 na lang po kayo, 30. So, magpasalamat na po kayo kay Tony Falcon. Sige po. Salamat kay Tony Falcon. So, yan po ang ating batigang komentarista po ng programang ito na talagang live sa CBS DWAD Tinaday Killers in sa talapitan po yan ng ating mga radyo. Wala na po ba kayo dadagdag, sister? Wala na. Magpasalamat na po kayo. Okay. Thank you. Okay, salamat po. Ito pa rin po ang isang ipapatuloy at naglilingpad po sa ating lahat. Salamat po na kayo. Sila ka sa tagumpay kasamang Tony Falcon. Thank you, Mr. Kasama. Bye.